Hello, Sir Bear. Good evening po. Tamsak at Pamanor's Kitchen. Sabi ni Sir Bear Villanueva. Salamat, sir. Thanks so much for coming po. Salamat. Good evening. Good evening po. Ayan, guys. Good evening, everyone. Ay, pagod na pagod si host. Welcome po at Pamanor's Kitchen. Sabi ni Sir Bear Villanueva. Thanks so much, sir. Salamat po sa pagdalaw ulit. Salamat po sa 6 na patamsak, guys. Three million people in the house. Thank you so much. Salamat po. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Salamat, guys. Number 8. Salamat, guys, sa dalawang andyan. RV Sukaw. Paano pag-pronounce sa ano mo? Harang, mami. Sabi ni RV
Hindi ko sukaw. Paano yun? RB Sukaw. Tamsak, sabi ni RB Sukaw. Oh, ang dami mo talagang alagad. Salamat. Salamat sa patamsak mo dyan. Balong. Hindi ka nag-LS ngayon? Wala ka yatang LS ngayon. Hindi nag-ano sa akin. Tatawa siya. Ang dami mo talagang mga alagad. Matagal na tong dikit sa'yo, sabi ni RV Sukaw. Ang kanyang main channel ay si Inting Vlogs. Yan guys, 4 million people in the house. Thanks so much. Kung hindi nyo pakadikit si Inting Vlogs, pakidikitan nyo guys. Ayan, he's from Saudi Arabia. No. Qatar pala. Ang kanyang channel ay Inting Vlogs. Ayan guys. Andyan din si Sir Ver Villanueva, Inting Vlogs. Kung hindi pa siya kadikit, dikitan mo na. At isa rin siyang monetized channel, si Sir Villanueva. Ayan. Mga monetized channel ang andito. Hindi pwede magpalipad dito. Bakit? Paliparin mo. Paano nga yung mga andyan nga rod? Anong gamit yung pampalipad? Paano kayo paliliparan pagka hindi kayo magpalipad? Ganun. Bakit hindi pwede? Hindi pwede sa Middle East. Lala. Paano kayo nandun ako. Paano kayo paliliparan pagka hindi ka rin makapalipad? Gusto ko nga rin may update din yung pampalipad ko. Para makapalipad din ako. Hindi ako makapasok. Hindi ako makalagin sa octopus. Ewan ko ba kung napaano na. Hindi ka nag-LS ngayon? Hindi mo rin mapapaliparan yung sarili mo kung ganun. Sabi mo, paliliparan mo yung sarili mo. Nakamagkano ka na sa revenue mo? Nakita mo na kung magkano? Ako pa lang. 7.8. 7.8 pa lang yung ko. Revenue ko. Kailan ko kaya makukuha naman yung 100 na yun? Nako. Thanks so much guys sa dalawang andyan. Salamat.
Ver Villanueva, here lang at Mama Rom's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Thanks so much, sir. Salamat sa pagstay at sa pagbantay sa aking bahay. Sir, thanks so much. Talusig Clan in Canada, tamsak kausat, sabi ni Sis Talusig Clan in Canada. Thanks so much, kabsat, sa palipad mo kanina. Akala ko si kasi may friend akong Talusig Clan, lalaki naman yun. taga Ilocos. Taga ka, kabsat? Welcome, kabsat. Sabi ni Talusig Clan. Taga ka, kabsat? Salamat sa 5 million people in the house. Di ka nag-iisa, kabsat. Dami nagkakamalis. Kaya, kabsat, taga saan ka, kabsat? Angie Car Vlogs. Mega love shout out po sa inyong lahat, sabi ni Sis Angie Car Vlogs, Ilocos. Ayun nga, laki yun, nadikitan ko ng Talusig Clan din. Ilocos, ngam ni Papa kat Tugigaraw. Ilocos sorte mother ko, kabsat, yakan doon. Ayan, kaanak ni Aris Heronelia. Thanks so much, Angie Core Vlogs, for coming. And Talusig Clan in Canada. Salamat Sisi. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan guys, kung hindi nyo pakadikit si Talusig Clan in Canada, pakidikitan na po. Si Angie Core Vlogs, andyan din. Salamat madam for coming. Ni small word kabsat ko, hehe, sabi ni taga Ilocos, Kandon, Palakapak ni mother ko. Yung mother ni Sangguniang Bayan, David Wagayan, si Auntie Beron, kapatid ng mother ko. Ayan. Welcome kabsat, awan mat maaramid hehe, close by company, sabi ni Talusig Clan. Ay, bakit? So, agpa-share kayo ate ko, YT. Okay, sabi ni Talusig Clan in Canada. Thanks so much sa 3 million people in the house. Salamat po. Madam Angie Core Vlogs, kailan ka mag-LS? Miss you na yung LS mo. Hindi ka na namin napupuntahan. Salamat guys sa 3 million people in the house. Dolores Lakaden, hello host, thumbs up, sabi ni Sis Dolores Lakaden. Ayan guys, magdikitan na kayo. Pwede kayong magbaba ng yung bahay para magdikitan na kayo guys. Ayan, thanks so much Sisi Dolores sa inyong pagbalik sa aking bahay ulit. Salamat. Sir Ver Villanueva at Mama Rom's Kitchen, bantayan ko muna premiere ko. Ay, anong oras sir? Bantayan ko muna kita. 8 minutes na lang, back after minutes. Okay, sige sir, puntahan kita. Puntahan din kita sir. Salamat po.
Puwede mong ibaba yung ano, premiere mo dito, server para ano, patamtakan natin. Dolores Lacadin, yung dali ko nandun kay Nick Explore, sabi ni Sis Dolores Lacadin. Oh, galing din ako kanina. Harang pa ako, sabi ni Dolores Lacadin. Ayan, guys. Pwede kayong magbaba ng inyong bahay. At magdikitan kayo. Magdikitan tayo kung hindi nyo pakadikit si host. Pakidikit naman. Kung hindi pa tayo naglablaban, makipaglablaban ako. Love each other, ika nga. Hello si Clan in Canada. Pwede ba ng bahay, Kabsat? Oo naman, Kabsat. Ayan, guys. Nagbaba ng kanyang premiere si Sir Ver Villanueva. Pakitamsakan naman, guys. Dikitan na rin kung hindi yung pakadikit. Ayan, guys. May premiere niya siya within 4 minutes. Si Sir Ver Villanueva. Ayan ang kanyang bahay. Pakitamsakan naman, guys. Wag na nating ipagkait yung mga tamsak natin, yung mga andyan, guys, na tatlo. Pakitamsakan naman si Sir Ver Villanueva. At salamat. Thanks at Mama Norms Kitchen sa pa-promote, sabi ni Sir Ver Villanueva. Okay lang, sir, pa-support tayo. Ayan, guys, within 3 minutes premiere na ni Sir Ver. Pwede tayong lumipat sa kanya. Ayan yung kanyang bahay at patamsakan na rin. No Valley.
Hello Siklan in Canada, ibaba mo lang ibaba mo yung bahay mo, kamsat. Para madikitan ka din nila. Smaller Abe, thumbs up, sabi ni Madam Evelyn, Fam and Friends. Thanks so much, Mami. Salamat po. Nasa premiere ako. Nasa premiere ako. Nagsusupport. Kahit nagka-LS, nagsusupport sa nag-pre-premiere.
Thanks so much guys sa dalawang andyan. Ayan, 10 minutes more to go. I have to end. Kasi ano na, 11 na, mag-11 na. Sir Bear Villanueva, nagbabalik, sabi ni Sir Bear. Salamat sir. Salamat sa pagbalik. Inaantok na ako. Eksaktuhin ko lang na 1 oras to sir. 8 minutes more to go. I have to end kasi inaantok na ako. Kapagod. Kumusta sir ang trabaho nyo? Okay, at Mama Rams Kitchen, need mo rin mag-rest. Dito lang till end ng LS mo, sabi ni Sir Bear Villanueva. Thanks so much, sir. 7 minutes more to go. Ang hirap nga po. Pagod maghapon. Buti nga ngayon, 1 oras na lang yung LS ko. Hindi kagaya dati na magdamagan. Kusang nag-e-end na yung LS ko noon pagka nalobat, siya nang nag-e-end. Tinutulugan ko na lang pagka inaantok na ako. Pero ngayon 1 oras na lang, mag-update lang kay Lolo. Basta makapag-update every night. Tropa ni Bear, ipasok ko na rin ito at Mama Norm's Kitchen. Salamat sir. Salamat. Thumbs up. Meron din ito, sabi ni Sir Bear Villanueva. Thanks so much sir sa mga patamsak mo. Talusig Clan in Canada, harang dito sisi, sabi ni Talusig Clan in Canada. Renz Dimple Vlog, harang, sabi ni Renz Dimple Vlog. Thanks so much sisi sa paharang-harang mo dyan. Salamat. 4 million people in the house. Thanks so much. Mga gising pa kayo. Alas 11 na ng gabi. Matulog na tayo guys. Sisi Absat Talusig Clan in Canada, anong oras na dyan sa inyo? At dito'y alas 11 na ng gabi. Kaya tulog na yung mga tao dito. Magbaba ka ng iyong bahay, Kabsat Talusig Clan in Canada. At para dikitan ka rin nila. Ayan si Sir Bear Villanueva. Isa na rin siyang monetized channel at saka si Renz Dimple Vlog. Monetized channel na rin sila. Pakidikitan mo na pagka hindi mo pa sila kadikit. Guys, lababin natin si Talusig Clan in Canada. Ayan. Siya ang aking super chatter kaninang umaga sa premiere ko. Kaya guys, please support Talusig Clan in Canada. Thanks so much.
Maingay na sa baba. Daming tao. Bear Villanueva, unahan na kita sis at Talusig Clan in Canada. Mag-iwan ako ng bakas sa palabas mo. Palabas mo ha, sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan, sis Talusig Clan in Canada. Uunahan ka na daw ni Sir Bear Villanueva. Ayan, salamat sir sa pagdikit kay Talusig Clan in Canada. Ayan guys, thanks so much po. Four million people in the house. Thanks so much. Salamat sa apat na andyan, guys. Five million people in the house. Thanks so much. Salamat sa 5 milyong andyan. Within 5 minutes guys, mag-i-end na po tayo para makapagpahinga naman. At kung yung mga gustong mangisda dyan, makapangisda kayo sa mga nag-ELS pa dyan. Sa kayong mga hindi pa makatulog, pwede kayong lumipat sa ibang nag-ELS para mangisda o kaya makipaglaro sa kanila. At makapagpahinga na rin si host dahil super pagod sa maghapon. Thanks so much guys. 4 million pa rin na andyan. Salamat. Sir Vel Villanueva, salamat po. Ren's Temple Vlog, thanks so much. Talusig Clan in Canada, salamat. Pro Funny Bear, at kay Sir Bear pa rin yan. Good night at Mama Norm's Kitchen, ingat ka po palagi dyan. Pahinga na po para may lakas ulit bukas, sabi ni Sir Bear Villanueva. Okay sir, salamat po, kayo din po. Good night. Thanks so much sa pagdalaw ulit. At sa mga patamsak mo, salamat po sir. So, good night everyone. Ayan, yung mga andyan kanina, si Dolores Lacadin, si Enting Vlogs, si Angie Core Vlogs. Ayan, thanks so much. Salamat po sa inyong lahat sa pagdalaw ulit at pagsama sa akin ngayong gabi. Salamat po.
May 4 pa ring andyan. Nakabiyi-biyi pa kayo. Salamat pa rin sa 4 na andyan. 2 minutes more to go. Loading na. Mag-e-end na nga ako, maglo-loading ka pa. Wait lang, huwag ka munang mag-loading.